Huwag ang mga pinagbabawal na teknik nandito. Pinagbabawal na teknik. Diba? Ay mga kapardyos, at nandito na tayo sa may boundary ng Naga at Pili. Yung basta sinakyan namin 1170 yung bus number at 950 yung pamasahe natin. Yan banda yung Robinson, oh. Ito yung unang stopover ng bus pag galing sa amin papuntang Maynila. Police station. Yan yung papunta sa amin, oh. Yung ano, Iriga. Yan, Iriga. Asawa ko nahihilo. Yun nga yung sinasabi ko sa kanya, na sabi niya wag na ako sumama. Eh di man ako pumayag na daw ako sumama, oh. Tulad yan, nahihilo siya, nandun sa CR, nag-CR muna. Kaya ayaw kong pagsuluhin sa magbiyahe kasi iniisip niya yung pera. At naka-challenge daw ako. Sabi niya wag ka nang sumama kasi naka-challenge, sayang daw yung ano, walang vlog. Eh sa akin walang problema yan kasi ang importante at malaki nga yung kikitain natin. Ang importante sa akin yung ano, yung buhay niya. Sana gumaling na, at basta ayaw ko siyang pagpasuluhin na magbiyahe kasi kung ano mangyari sa biyahe, mas maganda yung kasama ako. Di ko iniisip yung ano, yung gastos, yung pera, kasi yung pera basta magtrabaho ka, gumalaw ka, kikitain mo pa rin yan. Kaya sa akin ano lang, basta lagi lang ang malakas at di ko sila pababayaan. Yan. Sa Uber nag-CR muna yung mga ano, pasahero. Nasusuka raw siya eh. Pero busog naman yan, kumain kami bago umalis. Tapos may baon naman kami, daming baon. May kanin, tapos may adobo, may nilagang itlog, tapos may nilagang saging. Ay, lapitan ko na. Naka CR na. Ako, grabe yung ubo ko. Ano ma? Ma? May hilo. Bali yung itong sinakyan namin na to, nung pagpa-Maynila namin na papunta kami Maynila nung nakaraang ano, ito rin yung nasakyan namin eh. Ito rin. Nandun yung driver. Ano, okay na? Paputla ka pati. Paputla ka. Yan yung kating ko. Paputla ka nga. Oh, diba sabi mo, kaya mo? Oh. Paputla ka. May gamot baga dyan na binili ko. May gamot baga. May tubig doon. Dapat ano, di ka na sumuka? Hindi. Ha? Hintay ko nga eh. Masuka ko pa. Pagatin mo yung ano? Nasasari ako. Pagatin mo yung labi mo para pumula. Tapos anuin mo yung ganyan-ganyanin mo yung ano, tinga mo. Gusto mo balot? Gusto mo sabaw? Balot gusto mo? Ayaw, bala ka. Yung sinisikmura? Ano? Ha? Sikmura nga. At share muna yung mga ano, mga kasama namin. Alright.
lang yung biyahe. Time check natin 4:36. Unang stopover ng Superlines. Naggasa ka, nag-CR. Ewan ko ano, nakalimutan ko na yung lugar na sunod pupuntahan nito eh. Oo, sakto ah. Sariaya? Sariaya? Ay hindi pa. Terminal sa Naga? Ano na nga to? Baga. Boundary ng Pili Naga. Siglog pa yung salto. Bakante. Ang ganda ng motor na yan. Parang sinuway. Yan yun o. Narbasa, motor na yung ismamara. Ano? Ismamara. Hindi yan. Pero ano, yung gusto kong motor ay ano, Ay. ADB. ADB pa rin yung ano. Kung Manila man. Yung operate. Operate. Yung sound system na Ramos. ADB yung ano, kursunada kong motor. Pero maganda rin. So ano, mga pag nakaipon-ipon tayo, yun ang mga sunod natin ano, mga plano. Kasi kailangan yun sa ano, sa mga pag mga biyahe na vlog. Yo. Ha? Yan. Anak ko. Makain. Hugas ka ng kamay mo. Bukas may pasok kayo bukas. Tapos pag ano mo, mga 8 matulog na ah. 7:30. O 7:30 ah. Kasi may pasok bukas. Ha? Mga ano, damit nandun. Kasap. Saan nakalagay yung damit? Ayun, sa tabi ng ano, galan. Mag-ulam ka, wala ka mang ulam. Daming ulam dyan. Daming ulam mo. May iniwan kami dyan na adobo. Pati ka nag-uulam. Tipid di kasi mag-ulam. Pakunti-kunti. Magbihis ha. Minom ka maraming tubig. Ah. Ako stopover. Kain. 6:51. Ano? Ewan ko kung ragay pa. Babaan mo na. Kakain.
Kain po tayo, kain. Gamitin yung lamesa. Diba kung may ano? Kaya mo 50 ang tao. Oven. Buti na nagbaon na. Kaya nga, mas maganda yung trabaho. Yung bangus, Ha? Mabuti ba bumili ka isang kilo? Mahal talaga dito. Ngayon, inay. Bumili na sa grocery yung barato, mura lang. Kain na kayo kapaitan. Sa Manila? Opo. Sa Manila? Wala, doon na kayo mismo. Tapos na kami kumain. Nasa ano kami, nasa Ragay Kamsor. Sa Ragay. Doon mga madaling araw nasa ano na kami. Nasa Cubao. Opo. Alright. Dala kami ng hot noodles para makatipid-tipid. Tapos baon ng kanin. Tapos nagbaon din kami ng ulam. Sigin po yung ulam dito. Punong lugar na din. Ragay po. Ragay. Ragay sa Marisol. Kamsor pa. Hindi pa tayo nakakalabas ng ano, Kamsor. Alright. Nakakaluwas. Nanonood tayo ng ano, live ni Idol. Pasok na rin sa revenue. Ang galing ka tayo. Number 5. Ay, number 5 pa siya. Number 4 na. Number 4. Wow. Si Mandaragat Explorer TV na nakaipon ng Umakyat na. $848. Wow. Number 3 tayo.
TV. Paring Jason! Si Paring Jason! Sinautot. Si Paring Jason ay nakaipunan! Number 3 yan, number 3 sa revenue. $1,493! Yan! Mga kasort, kita po si Paring Jason. Okay? At sa views, si Paring Jason ay number 7 na merong 96,876 views. Pero sa revenue, siya ay pang number 3. Number 2, Kuya Dam. ang ating number 2 ay walang iba kundi si Kuya Dam! Na nakaipon ng $1,647. Wow! Okay? $1,647. Number 2 yan si Kuya Dam. Okay? Ayun na sa mga glass. Number 1! Number 1! Ang ating number 1 ay walang iba kundi si, siyempre si Steph. Oh! Si Steph, mga customer, ay Ate. nakaipon lang. Baka 3,000 na yun. Taas yung ano, mataas yung lamang ni ano, Kuya Dam sa atin. May piso tayo. Si Steph, ang ating number 1 na nakaipon ng wow, 200. Hindi, mali. 2,000. Ayusin mo. Pwede lang eh. $2,569. Tupad. Grabe. 500 lang. Ibigay sa akin. Grabe. So, Pero si pubulit. Steph ang number 1 sa ating revenue. Ngayon, balikan natin ang ating top 3. Top 3 lang, di ba? Top 3. Top 3 lang yung top 3 ba? Top 3 ba yung pabalikan? Hindi. Hindi top 3. Alright, at matulog muna tayo. Bumaba sa views. Ayun, time check natin ay 10:46. Nasa Atimunan, Quezon. Stopover, Ihi. Nasa CR pa yung asawa ko. May dala kaming kape na dito. Templado na to kape. Tsaka may dala rin kaming biskwit para makatipid tayo sa ano gastos. Tubig meron. 2 liters yung dala ko. Bago na tong ano. Dati yung stopover sa Atimunan yung malaki. Yung malaking area doon. Ano? Lahat na ng terminal na ihian ko. Pares tayo. Kada terminal, nakailang yun doon na tayo. Wala may discount. Nakatatlo. Naka 15 pesos na. 30. Dapat pala sa susunod, dalhin natin Anirola. Ang diaper. Kaya diaper.
Mainit pa. Anong lugar na to? Bilaw? Katimunan. Gusto mo biscuit? Saan ko? Busog ako ma. Naman. Oh. Upo ka muna doon. Ay. Ito yung number 3 tayo. Number 3. Laki nung ano? Nasa kulang-kulang 200 na? $200? Ha? $200 yung lamang ni Kuya. Baka bumaba pa tayo. Baka mag number 4. Ano, yan ka muna. Doon tayo sa kalsada. Tara. Doon tayo. Tara, doon tayo. Ano? Andito na tayo sa ano? Turbina. Nasa Cubao na po kami. Yun. 328. Oo. Tara na mo. Tara na yung bag mo. Yun. Gamit mo ma. Ang gamit sa ilalim. Nakarating na ako. Ayan po, naglalakad na kami papunta sa ano, sa kaya ng jeep. Papunta ng ano. Then puntang Stop and Shop. 339. Ma, antok na. Maaga yung bus na dumating dito sa Cubao. No? Mabilis eh. Kumpara nung una natin. Mabilis yung takbo. Ano? Kung maulan, yari tayo mo. Layo nang lalakarin. Kung maulan, yari. Kumpara pag doon tayo sa PTX, pagbaba sakay ulit.
malayo ka lang. Pero, alright. Nakakasakay na kami ng jeep. Nakababa na kami ng jeep. Kasi mga lalagay ko na sa balikat ko. Ay, siya. Lakad ulit, kakababa lang namin ng jeep. Medyo makababa pa yung tulog natin. Gutom ka? Pero kumain muna tayo sa 7-Eleven. Ha?
may madadaan dito. Ang almusal. Ang almusal. Di na kaya ng power bank talaga yung ano. Kahit makabili na ako ng power bank. Pag sahod siguro. Hindi kaya. Di na. Ang warang. Yung waran di kaya. Iba na nga yan yung ampere kasi ng ano, battery ko. 500 baga yung ampere ng battery ng cellphone ko. Ang dami dito sa pwesto. Old Santa Misa. Sobrang Tanda na. good na talaga yun. Ano ba ang dito? Ano? Kasi yung mga bahay dito ano, mga Ano pa para dito? sinauna. Ano? Kaya Old Santa Misa. Lagi namin ito nilalakad noon. Wala pa kami anak. Punta kami SM. Lakad lang, tapos nung nagbuntis na siya, lakad-lakad kami dito. Old Santa Misa of City of Manila. Victory Lumap. Damka. Puntang Damka. Sakal sa kanila. Bili mo na kami. 20 din. Pansit. Palabok. Hindi kami lagi bumibili dati. Nung nandito pa kami, nakatira talaga. Hindi pa kami mauwi yung Bicol. Dito kami dati bumibili ng mga almusal. May bima pa. Dati yung matanda dyan eh. Diyan din nagpapacheck up kami. Dati 598, Barangay 598. Tara. Dito ba yung matanda dyan? Wala na no? Matanda yung titinda doon. Nandiyan pa? Buhay pa yun? Dito kami saan? Dito na kami sa bahay ni Bayong. Lupahan. Gising lang. 4:24. Hindi mo ka nakukulit. Almasal muna. Ha? Binalik ko. Saan ba ka?
Pinatod ko muna sila sa tukanda. Isi ko na bali na pag-istaran na. Isa. Bilo na sila. Kadagad bilo na. Ito yung dati. JB. Istaran na JB. Alis sa circle. Isi mo sa main ami ka SSS. Pinda ko na isi mo yung basta pag galing ito sa di kamuling sa di game. Ito palong sa ito pa sa wad ko. Balo na kami sa naman. Hindi ko man na ilan-set ko. Kasi naman ako yung pag-atad ko handa. Hindi naman ako nag-load. Sabi yan nila, mas madam ko ano di pag-istaran ko. Mataas na natin pag-istaran nila. Gano'n ko namin tali ka nila. Tali. Mas mataas na namin. Pero kanda na. Pinag-ulugan ko nito kung mga dito. Pero na star. Ay, nagtuko na sa atan. Sige, babe. Babe. Pero si Dian. Diyan, Juan. Dian. Ano yun?